yung hinanakit ng mga natalo ay dinadaan sa prosesong legal, sa judicial process, which is an election process. Kesa naman po, nagrarally yung mga parties, yung mga tao, yung mga supporters, nakuha naman po yung mga supporters. So, pwede na po itong ganito. Haharapin sa korte ang lahat ng akusasyon, magpipresenta ng ebidensya, at sa bandang huli, aalamin ng korte sino ba talaga ang tunay na yan. Pero sir, yung confidence level ng kampo ni Mayor Elect Soto, na talagang walang nangyaring irregularity during the vote. Sure naman po yun na wala po naman talaga irregularity na nangyari lalo na po sa election for the mayor. In the first place, hindi naman po siya incumbent. Hindi naman po siya ang mayor. At the same time, wala naman po siyang kakayanan na sa ganyan. Inilaban po niya ito ng tama, ng maayos. Paano naman po makakusahan siya na may pandaraya sa election.